والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahoripno Allah Dia iso mialoy tanong kagya kapugulay tanong ko mga kapugay tanong si Sandawan, si Sanggay turugan tanong at ingaranan sa Mustaqbal online channel na gugito daan so madrasat quarantine. Sa manuton na imanton na sa manayan na oras alas 4:05 o oras na mo si sadyang kay Marawi City. Alhamdulillah, kami akasyang tanong sa sambayang asar. So, siron sadyang kay Pilipinas. So, siron si sa Malaysia na dapan sa manaya. Mau masuk sambayang Iran asar. Sabab sa mutua isa ka oras ang bidan tanong. So, siron si sa Saudi Arabia na katawan tanwal 5 ka oras ang bidan tanong. Sa manaya imanton na san sa Saudi Arabia gusto makalipto na mga ingat na mga Arab na masikon-sikon na dapan sa mananan mo maso waktu luhur sa rakam. Sa manuto mga pagariakon si ku Allah, mga babayakon si ku Islam, na imanto na dan tanwa sila na perumahan sa mga bangsa tanong si sampai piyagindig dan ang kay Pilipinas sadyang kaya kulingan kay Pilipinas na tamang rakanusan sa liwa Pilipinas san sa abroad nagsilan na miskanusan ipagunamis o kapsila manir kanusan daan. Kaya man yan na siron si isang kay Pilipinas na pagunahan akong sumalam adyang kay lupa abang sa Moro. Mana yan na adyang kay mga lupa tanong si sadyang kay Mindanao, mahingit tanong sa Mindanao na sisengaro ng kay Mustaqbal online channel na silang tanong alam na Muslim sa diyang kayabang sa Morolan. Uriyan yan, naso kalalang kapiyan sa kay Mindanao. Uriyan ito, naso mga Muslim isang kay at Visayas. Pilihan kaya na tanto ang madakula mga murid tanusan sa Visayas. San sa mananyan na Cebu City, san sa Bohol, san sa Antonio Liban Liti, gusto mga taman ro sa Negros o Negros Occidental o di na Oriental, abusan sa Bacolod City. Silang na isang saan lamon ang mga bangsa misan sa Pulo at Visayas na gusto sampurna yan naso mga bangsa tanusan sa Luzon. San amanan yan na marami ganyan kadaklan sa bangsa tanong o diran saan di kapaguyag-uyag sa Luzon. Bata Bulabonon sa Metro Manila. Nananap sila na miskanusan lamon na raksyon doon sa mga pamilya niyo. Sa manaya na ikan mo ini adyang puto
Huwag, yung puto kapsula matanong kung mga bangsa tanusan sa abroad. So, manan yan na sa kanusan ng mga bangsa ni sa abroad, malagid so mga Mauritanisan, so mga followers tanusan, mga pagalitan o mga babayitan na silang namis kanusan langon. Bata pula boron so mga watatanong bisan di mamaganat sa kataw si ko pisusuna ng mga Islamic universities si isang kanan na piyaging din ng mga Arab silang namis kanusan mga tani so bisan di mamangadi o pimperangan ang mga university isang kanan ang mga Arab kumanin namin ko Allah palaya ka din makambalingan si Kuya Tinun sa nimbalingan yung so ilmo mamakapasad so dir kano di mamagiskula sa kuliah gusto dir kano di mamadister gusto dir kano di doktor na mapakapasad kano sa magaan nimbalingan yung so ilmo yung si sadyang kaya intino napasumpatan yung so niya nga papasad ko mga loksyo ang mga ulama. Sababsan na imanton na kaya nakapurman tanong live sabab ko sa mga sa tanusan sa abroad na niya tuloy lang kagaya so live awas yat tanong kaya ko alas 8 sa kapipita na may ito niya katarpon ko mga ataga abroad sabab sa kagaya oras utos ang putuha katuturo at kiram dapno to suwak waso. So iman to nasa manaya na pangunguluan din kapaka monitor o mga followers sa Dol Arab na gusto mga countries makalib sa Maya Pilipinas. Agi ako kapipita na imusay tanong ko tabi pantag ko kababaliw Islam agama ayaman lang yan na panggiginaway. Al-Islam dinul mahabba. So Islam na agama ang panggiginaway. Taman sa niyatero tanong to asun sa Allah subhanahu wa ta'ala na ayaw na mitero Peter yang innamal a'malu innama Peter Allah subhanahu wa ta'ala innamal mu'minuna ikhwa mata-mataan ayam magariari naso niya marat kayo sampu toras na nabay na liwa Allah ubaya magariari naso magariari sa ama magariari sa ina patawan mo to magariari to ruku ugay na ay pisak siya niya na magariari na so miya maratiya kakagya so miya maratiya na disiran makaptil kalikulo disiran makaptitirawa ipun din sa iyang kadunya nasiran din ni mga pada nataman din si surga Allahu Akbar yun innamal mu'minuna ikhwa mata-mataan sa mga mu'minin niya maratiya titu si ko Allah na sirang yung magaryari so mambuso nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na niya tanong kagya Adiyang po ito, kaya turuan niya noon sa so paratiya na kurang, ikataruto so paratiya o tao, taman sa di niyan, iluton sa di niyan ikapagiginaway ko, datarya na Muslim. Sa kaya turuan Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Di kataruto so paratiya o isa taman sa dinyan ikabubaya ko pagarinyan so mu'min so ikabubaya sa ginawa niya sa manuto na so agama tabag ng Islam na agama kapagariari nagyuti sabab
Insyaallah na para tiya tanong ko Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagu para tiya tanong ko sumiyo una sa Allah subhanahu wa ta'ala mapuro humala para tiya tanong ko Allah sa tiya balian yang tanong magarian ini nagyang ko itong inagan tanong at yung kay umpungan tanong at ingaralan sa Mustaqbal online channel ron tanong di makatutuna ayaw man niya na magariari bababaya si ko agamaw Allah subhanahu wa ta'ala ining ko lang tanong susubuan mo Allah susubuan mo Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah na pagkababayan na kung sa langon si ko Allah subhanahu wa ta'ala na gusto lang ng mga Muslim yun sa purna yan niya lo'y tanong kaya ko kapipita ubadan sa umpungan piyakatin dugo ayaman na niyan nasabad ko mga Muslim na diran mainong ka na mabaliya sa umpungan na iran din agama nagyuti ka pa kasilay o kabangon sa umpungan ayaman na niyan na kaya din pili ito agama niyan kaya katero yan na di makasul sa surga so di si mapansa kaya umpunganan Allahu Akbar kaya ula-ula niyan na ayabu di niyan di sa pasakaon na sopadiyan ko umpungan na pakarimon niya na para siyan so Muslim na ba niyan perkumpungan niya nagu ayabu pakadalitan niyan ko salamian na subuso padiyan ko grupo niya na so di niya grupo niyan na pangalunan niya nun so salam na ayapunuban niyan na niyan na amunga yang mungkin so lima niyan na sa manudo nagyuti mga tao di iran so agama iran grupo iran iran din agama pipikir nila na da makasurga o di sila makasurga yan na ribatanan mga orip no Allah sa ay man to atin tanong na si tanong mag-isa-isa sa putong agama agama Islam kaya Tuhan tanong na so Allah isa-isa so Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tanong na so kiblat tanong na isa-isa na gusto Quran tanong na isa-isa yan iyaman niya na tindig tanong ang mga Muslim sa kiyaturo ng Allah subhanahu wa ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu kapatiin yun so tali wallah kalang-langon sa di ka no suran-suran so iyaman niya na yung kutatali wallah na niyaw sa itanwag ito so agama Allah subhanahu wa ta'ala so iman to na ayaw pag-usay ito no so pag-ubalik Islam agama agama at parangay matya agama o parangay ang matya Allahu Akbar al-Islam dinul akhlaq al-karima so agama Islam na agamanan aron keton so kababantugan mga paparangayan doon ikaw bantugan ang mga paparangayan mga orip no Allah na yung kutuwa ibarat na kababantugan ng mga paparangayan na so kaputiis so alaamana so sarig so ayaman niyan na kapantang yung kuto kasakaw na gusto madakal ayaman niyan na mga paramay ikababantugan si sadyang kay liyaw lupa na upang lugang ka na kumplito asi matatago si kagamatan o agama Islam na sulang ano paramay amarata na ini sa parwagamatan o agama Islam dito isabab di mo nga nasampayan na niya aluy Allah subhanahu wa ta'ala aso sampayan na ipseparyan so
mga rarata na gusto piya kasisingan. Yan ang kung kapanan ba yan na ini ninisapar ka sa ginawang kasunlang ng mga rarata paramay na gusto piya kasisingay ang mga galabo. Sa mananan, mga urip na Allah na pag-usayin tanway at yung kay ikabuban tugal mga paparangayan o agamatan o agama Islam ning bulalan ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paganayon na Rasulullah na piyapalang kapiyan at yung po takaturuyan di panta ko kang bilakataw na gusto ka pura kay sa mapiyaparangay. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na pitruyan innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Kaya manan yan na sabon-sab na rati Rasul siyugo ako kaanakan mataruto so ito man tamanan mapiyaparangay. Allahu Akbar. Sa manuto mga urip no Allah na aya isa ko singdadan akya subo ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa ko unayan akya subo Allah taala ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na turutupan yan at yung puto pitulad niya na gusto kipong bulalan niya si po paparangayan pambilang ata paparangayan ng mga pipiya sa tinuto na kagiya dito isa po unayan wagamatan wagan Islam. Wagamatan wagan Islam na patsusunang po ito ang mga unayan niya. Paganiron na al-iman. So kaya manan yan na linang aparateya. Yan ang ipagpaganero. Na ikadwa na al-akhlaq. So, waking bulalan o kampilang tao o pangapaparangan. Ikatlo na al-ibadat. Yan ang so kasimbo ako Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikapat na al-muamalat. Yan ang so kandudulo na. Siya ko lang ang tama na kandudulo na ng mga manusia. Na ibarat o kandagang na gusto o piri-piri ka ba di kandudulo na ng mga manusia. At yan na palayag na ng tiyagun sa mga aturan o gamatan ng Islam. So ipantagun si ko akhlaq, ipantagun ko paparangayan na isa ito una yan inisubo ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Mata-mataan siyubo ako at ibu Rasul at tutok na akong so kipong bulalan ko mga paparangayan ikabuban-buban. So Allah subhanahu wa ta'ala na sa kanyang din misuksi kung nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung kabilang ang taon niya. Allahu Akbar. Inuto na kagisang ko tama sa nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na diyan ko ito ba so mga tao na inuto na kagisang ko tama sa sisa diyang kutuamasa na sa mga musrikin na pituruiran si ko Rasul sallallahu alaihi wasallam asakanan na pumbutamang ka yun kita man nagkapakasakitiran ko Rasul. Ayaw mo na niya na lao na masakita basa ko dunia na miyang basa o mga musrikin. Sa kituruiran nun Anida kata sa Quran, sa suratul Hijr ayat 6. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. Itu rumah musyrikin mata nasqa tirunan sa ilmu kaya mana niyan
na yung puto Quran, yurunan sa Quran, na mata na saka at ibu mga muslimin na pito manangka betul. Allahu Akbar. Rasul sallallahu alaihi wasallam na tanturudun akia sakitan si sadyang puto akia pa makabetul mga muslimin dairan din ng Panginoon adyang puto kaya man yan nakiarok-rok tiranon sa rasa sa kiabutiranon sa pito manangka kung betul na siya bernuto na kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam innaka la majnun mata-mata naska na tarupatadin at pagbetul. Anturonon so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nakiran din miswaswa. When sumimbag na su Allah la ilaha illallah ayadun na sumimbag na su Allah. Ilayin tanong so pakatatayaan na Allah subhanahu wa ta'ala urip na yan nagusugbiyan kaya din na sumimbag na su Allah subhanahu wa ta'ala agis kanyan na rin nasimbag ayep Antonini na diyang kuta kapapatidal mo no kabilang ato nagusok kasabar okay na su Allah na sumimbag sa kirtuloon no Allah wa innaka la'ala khuluqin azim mata-mataan as kaya Muhammad na miya pati dalam kadin udi na minisampay ka udi na mitok na kadin si ko pitaman tamanan ayamanan yan na mapuro kang ilakata Allah yan isa bentukan mga umat Muhammad so nabitano apakatatayang tanong na yamanan yan na yentubu Allah subhanahu wa ta'ala salib na datar yan ang mapuro ikam bilang tao mapuro ayamaran yan na parang ayamat yan innaka la wa innaka la'ala khuluqin azim mata-mata na tiwala as kaya Muhammad na mitok na dun sisi ka o di na ayamaran yan na niya kasampay ka si kupito man tamanan ang mapuro ikam bilang tao. Yun ang mga urip ng Allah amaran ini na pensadyang ko to paramay ay ni pamangdo ko tanong Allah amin bulalan si Quran na busi ko sabda ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na biyang ko to kapakan natin biyang ko to kapakan natin na isa ng kumapuro paparangayan ay ni pamangdor tanong Allah nagu ining bulalan na kita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kay salungan na Rasulullah nagyang ko to bialak o bapayan asabojan na sinyan din na biarat sa isa diyang ko takasudyan sa isa Masjidil Haram na pintu yang naya Muhammad na lang marata apatru na timbusan yan kuwatayan pakiwatan yan timbusan yan nun saya manan yan as kadikya sabapan sa kya pakang bela-belagi tutungan na yan kaya pakatutula ko tutungan na yan sa isang kayang damag ka sa kadikya sabapan sa kya pakang bela-belagi kakarumay na niya busigaw kami mag-ingat sa kya kinisang ikar kami sa kinitalimuman kasangkay agama, bubu agama. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yamanan niya na dan yan din panumbaga so bapayan o di na luksyan okay nasangkot oras na diran katawang na masisi-masiran o Hamza bapamampu Rasul sallallahu alaihi wasallam na kagidan miswaswas Rasul si luksyan alam mo na katurwa marata na niyapin yan, inmapan yan na diyang puto minisabapro na miyag Islam so Hamza piya kalang kapiyan asakon na tiyunduga kon so Muhammad si kumilitan ko ba niya naga sa mananan mga urip no Allah na aya isa tumaroon na so kasabar so kanapi o Muslim
na isap na nan isap na nan po kita kan dawa. Sabab sa diyang po to kapusa raw mga mu'minin gusto mga duat. Sigo kanapi tulad diran ko manaklataw na kasabapan ito sa po to kapkagawi yung mga manusia sigo agamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Miyawiran Allah sa Quran sa Surat Al-Imran ayat ay kamagatu sa gutluk puluwagupa. Ito Allah, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, alladhina yunfikuna fi sarra'i wad dharra wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. Manan yan na sa mga tao at di siranding gusto. Di sirandi sisadka, di siranding gagasto o mga tao ay nibigiran wa Allah subhanahu wa ta'ala. Si kung masa kaluluwagi kiran, na gusto masa ayamanan yan na karuni kiran. So ayamanan yan na surtitu mga ulit no Allah, na di siranding gusto sa kotwa kasi si kurti kiran. Ayamanan yan na upamako ka po makukubre siran na isiran din gagasto sa din sa gobyerno at yung may ito na di rin putulun so mga sadkairan na gusto mga gastuiran ko kapagagawa. Na lagi do kaluluwag isiran, makadadamara kaliran na gusto din na isiran din yung mangilay sa ukit at yung putatiran di kang gusto sa pantag sa suwaswatiran ko Allah na din itong siran wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal kadhimin al-ghayr na gusto mga tao ipetuksiran so mga rarangitiran tao to yuto yaman yan na diyan ko tak itaksen ko rarangit igira anya ko marka diyan ko to rarangitan na kagagang ka magunggir ka ginawang ka na din kaming bulalan so undur ka o sa ibang sa misabab sa kutararangit na so mga tao, mga baramapan, mga manusia, manan yan na yarin pasan sira ng mga manusia na mapaniran sa mga manusia. O din na miyakasilakiran sa mga manusia na mapaniran. Na diyan ko ito, mga tao na kabubayan sira ng Allah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Manan yan, na sa mga tao, ang mga papas na ikang gusto, si Kuagamaw Allah, lagi o sirang makapapanood siran o ka, luluwag siran, na gusto mga tao at kutungganilan sa mga rangitiran, na gusto mga tao ang mga baramapan ko mga manusia, na siran na kabubayan siran wa Allah subhanahu wa ta'ala, na buad na riyak kabubayan wa Allah, banyan ni magbugyan so kare o surga wa Allah. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. So Allah nagkabubayan yan, so mga bilang tao, yan ang maulit ng Allah. At may mga bilang tao, nalimutan niya pangabi tanong, nagito mga pupuro mga bilang tao. At kung guniran surang itiran, di siran makipumuno. Kung guniran surang itiran, at di siran na yamanan yan, na makitidawa na buo o makasilakiran so datari ng mga manusia na kumapaniran na diyan ka ng mga tao na mga muhsinin at kabubayan siran wa Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan ang mga persa mga paparangayan wagamatan wagam Islam. Diyan po ito kapakamaat na isa niya toon simba o di na sa niya toon paparangayan. Ayat tama nakapkabuwero ng Allah na kapakaya misuldo tao ko surga di makaukit sa imbestigar. Ngayon, nakagiya, so lang balas akakwatan sa alungan amori, na upunon tuwa Allah asing karakon kapwa na diyong po ito abalas na kapakaya kasabapan sa kapakasud ka kusurga di kakargunan ko sumarya. Ibarat na diyan ka na nakapakan natin, apakaya man yan nakapakarila
Si kudatar kami po pantagka. Naso Allah napitiro yan sa surat Ash-Shura, ayat 40. Itiro Allah, "Faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah, innahu la yuhibbu adh-dhalimin." Sabihin sa tao at Allah, makamap kau to. Yang mana niyan na karimpasan na makamap. Kaya man niyan na makasilaw sa mga manusia na makamaap sa kanyan. Na makipagimpiay, makipusada, makipaglamasa ako minisi mga yan. Na paajruhu ala Allah, na so kasurgaan yan, balas yan, na si yan kekuwa ko Allah. Allahu Akbar. Yang mana yan, na sehingga kekuwa so balas o kaya pakamaap kasi ko Allah. May ko biyak ko ang kasubalas si ko Allah, na damar nung ko Allah ko Ta'ala, na tigil na surga ko surga. Saka atao na kagip pa ka maap ka, na ayatit ko para maapun na sa ko. Ya kay siya naman na si Kumasa Umar bin Khattab radiyallahu anhu na innatan sa mayaway o khadiniya. So Bisaya na minisang kuit adyang putong aiyang puto Bisaya khadiniya na minig pa so khadim na suwawidan niya na mayaway na si doon kiyatangka-tangkaan sa ayo. So Umar bin Khattab radiyallahu anhu kapapantagan sa kanili dato akaw pakatana marangita dato na sangko tauras na miyaro da sedeng to sa balakwa ya Umar na sulang no makadadal pa sangko ta kalilimod agya kalilimod to as kanyan na di mangukum sa orasuto o dulong-dulong na ng mga manusia na makadar pasiran sa orasuto, akapapantagan na dito, na minikulong bunggod ng kutamayaway, na sang kutauras, na miyatangkad sa pamikiran wadak na tao, kesakitan na tanto at yung kuta khadim. Wait na yung kuta khadim, na dedenan niya pikirian, ako katabangon, arwar sabatian niya ng kuta ayat tadi tiyatano kagir. Na yung kuta ni piya din matya sa ayat, ituruan yang kutua biat yang kuta khadim ang kuta biat tanu ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alladziina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i wal-kaadhimiina al-ghayz wal-kaadhimiina al-ghayza wal-'aafiina 'anil naas wallahu yuhibbul muhsinin. Na sudin sukyabat yan yung sangkot ayat na diyang putong niya ka paganay na doon yan makumplito. Siya mo binisampay sangkot wal kadhimin al ghayz wal 'afina 'anil nas na niya ka ginawa sa Umar kammil ayat. Kaya naman niya na taruto pang kaso ayat na nipurungan mati ang kuta khadim na tertutup yang ayat. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Nah, sudin sukya tertupan yan na niya da suka paka religa para sa Umar na diyang butong gumiyan at sa Umar na pagyamontod sukhadim na piyaka ganatian mampu. Itero yan o, nasabab sang kananaya na pumakutan akong nagyaban tugawan na ako mga tao at mapaniran sa mga manusia. Nasa akong naimapan akong saka, sang kayetigin man ay amyang bulaw lang ka. Kaya takawan ako ron, kaya sakitan ako ron, na pumakutan akong supitiro Allah. Kerubian yan so mga bilang tao na gusto mga pipi para may na gusto mga baramapon na iman tunak na gojibo kaya mapikor ka miyara di ka ang saka Allahu Akbar na gojibo kaya maapin niya noon kabiruin niya na mapia tao so Bisaya
na tanto miya bubaya sumalaklatao miya katakbir siran man sa kya pamasayran na busok kya bubayan. Allahu Akbar. Mata-mataan ayaman yan na ninituladro o Amiril Mu'minin Umar bin Khattab adyang kutong kababantugan parangay ay lisuhu Allah kapakamaat kumaman siya na sabab roon na sa kabubayan yan so badas adyang kuto at kung galabakan niya na sinya makuha ko Allah na pangpadsang ka ng amanan yan na kapakamaat data ka manusia paajruhu Allah na so ibala sa kutatao na sinyang kukuha ko Allah na piyako rin mabu Allah innahu la yuhibbu dhalimin mata-mataan as kanyan so Allah na ninantubayan sa mga tangan niya kaya manan yan naknabay nito turuto na baka yes ka na maapan ka sa mga manusia na baka kiran kukian niya kaya manan yan na ibarat na di bud marun na kapuiran ko lupa ka, di bud marun na kapuiran ko alain ka, di bud na marun na di kaya ni Panginoon tulan sa apya so karumang ka na kuha nila na apya na bagyuto ay mitotoroto asi sa Islam na di pisan paginawang ka si ko di kaon kamuralan na di kaon kabinasaan na di ka binasaan sa pamilyang ka, na di ka binasaan sa agamang ka. At yung putasiwa nga naku na ba na niya binasaro ko agama? Ina kabinasaan na sa agama, na sa umar na din ito pa natin. Na niya kay Salomon na adan sa katao gobernador. Niya bumra sa wagsang kutuwa kaya pag-Islam yan, na niya kaya pa kong masi sa kaya tuwap sa Baitullah, na niya karong pakon magumaraman po na diyang po itong apya kasakitan niya na tanto na so Umar bin Khattab na kaya ko niya no do at ito yan ang magpita na ito na tanwat tigyan so kukuman sa diyang kananadato apya kasakitan yan so datarya na Muslim ada ba niya ng karnal na sa manuto na so kaya yan na niya dawil yung puta dato na dahil paki kukum na ayaman na niyan na dahil katukawin sa kaya balingan si Kuya Biya. Sama nuto mga urip na Allah na dito itaksang puto kapakamaak at na mga taks yan at kapakamaak ka. Barato ka kuy binasa o akida kuy binasa so akida linang aparateya dito ko natin kuy binasa so agama kuy binasa so mga tama na agama tanong agama Islam ito pa kayo natin sama na padapan sa ini pangdor tanong agama Islam mga kambilang tao mga pupuro kambilang tao na diyang kanang kapangalingkuhan. Kaya manan yan na pangalingkuhan tayo. Pangalingkuhan ka po ilmo ang yatabur ka upang ka pwede na may pagandisan. At yung po ang yatabur ka ilmo ay kapag pagdamaon na so ilmo ka na ini pangdug ka po malaklataw. Ini pangimpuruan ka, ini panakabur ka so kataong ka, kagia niya ka degree ka, niya ka diploma ka, mapuro kay mananyan na kataw, na sa manutong na dito ka pa kay si kuwagamatan o agama Islam. Yan yan Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Luqman kung mga katuruyan, wala tusair khaddaka linnasi wala tamsi fil ardi maraha. Di ka ayaman yan na di ka pagtilikudin so paras ka kung mga manusia. Ayaman yan na di ka pagtilikudin so paras ka kung mga manusia na di ka di pa nakamuro. Di ka di paramir ni Allah. Di ka di may lang ka so padka. Ayaman yan na miyarat kaya tumanayin ka layok ka na di nga basuhay itong yang kiri ka. Ada taro dang katatapian.
uli na tialikudan ka dataro dingga kanununuan maratao to. So ay mana ni na may lain kaso Muslim, ay lain kaso tungan ka layok ka na sarang kapitiyang na ubakan niya na kesalam kunang kanyang sumalam napakandulang ko sa salam na wag ko rin sumalam na mana niya na niya ka pia-pia sa kayo mo na sumalam. Sa manuto na di ka di panakabur si mga manusia o kapakapupanta-pantagyo na wala tan si Filaw di marahat na di ka di kakabur si ko pangalan dada, di pangalan dada si Kuliaw Lupa. Iba may ka ugukit ka si Kuliaw Lupa na dataro makikisi ang kota lupa sa katulas ka mama. Dataro ay manan yan na so kagigikasan kasang puto kalakay ka dato. Dataro upama ko makada ka sa truck nakagimapya kay truck na manan yan dengan Panginunan adiyang puta kiarong pakan kaso matatanglay na ninikulog sang puto lalakaw ko kini dumalalan. Uwi nagiuntoy kagiya asakan na malakay argay truck na dataro tumambo so kapling ba ka po o mga lalan ibarat na datara diyang putua bebu kandidaru dupa tira nana sumiyaga diyang putua niya katasta sa madaklatra kapal na panayin naruranan sa mga yang makapurwa mga dula nga di ko kapindi lamira Allahu Akbar na lango na pisusuna mga mamis lango na pisusuna mga pandi pisusuna mga lango no pama ay pumumasaw madaklataw kamu takapuro irani daradat na usok pala irani ngarngat nagyang ko to mapupunutod sa muta siguro nilang ko mga lalo na pumuli no to kung malayta ko pumuli no to kung anto na iba na kawasa mga wasa mitupura sa mga lala sa diyang to na gito na pulutos sa muta mana niyan wala tamsikil ardi maraha di ka pulalakaw si Kuliaw Lupa sa ukita ka pangalan dada. Ukita kapanak ako. So, isa ko diri wallah subhanahu wa ta'ala ayaman niya na tuma siya ko na diyang ko niyang ulawla si ko niyang una mga masa na mga ingod mito takabursiran milalaw na sila sa Antonio na katukabut na sa mabsang kuta kaya subra o kaya panakabur mangingan na diyang butong at inyo basiran mo Allah ta'ala na banyan doon liyan doon sa mga ingiran o di na banyan doon tiyo nagso mga ingiran o di na banyan doon tiyo tong so mga ingiran. Lagi na ni kapunang gilaytan si sadyang kanang kapanakabot kapag inantaw ko niyo lupa ay abuyo din o manusia na so kapanakabot ipangandagyan ko datarya na manusia. Inna Allah la yuhibbu kulla muqtalin fakhur. Matalas wallah na di niyan kabubayan sa mga tao ang mga takabur abo mga tangandag sa yamanan yan na mga tangandag sa bantugan yan ni kubayan wallah na mga takabur ang mga tangandag sa bantugan ko kung kadato dit na lonan niya mga lay kadato tangandag sa bantugan si ko ilmo dit na lonan niya makatigri tangandag sa kadato si kubangansa din nalo na ni manamya na marabangsa ang si sadyang kay maging tangandag sa yaman niya na parateya alam mo na tangandag sa parateya din na una na niya mga lay parateya hindi kami makasurga na kaya sa libutan ka yan tangandag sa parateya nagyang puto tao anto na niba na
So tigiran aya din yan di kapag Islam na masasawa kapag po. Masasawa kapag kilelay. Masasawa kapag kilelay. Sama na ng mga urip ng Allah na ilisumpatun wallah waqsid fi masyika. Kaya ba yan na bersama purwakan bilang tao ay tidak pelalakaw ka na sukuling kapipiya. Tidak ba ka pelalakaw na madakol mana tao ay tidak pelalakaw na hindi makatutulungan sa mga manusia. Sabab sa iyong kalalakaw niyan na ay nakatay doon na kung hindi ba na niyang kikiling sa mga pala. Anda tao ay tidak pelalakaw na hindi maka kekriya sa mga manusia. Sabab sa ayak kalalakaw niyan na dataruban niyan na datarubas kaniyang buhay tao. Yan ang mga ulit mo. Suko dan so kalalakaw. Di ka tanto mag-ani kalalakaw. Na di ka man tanto malumbati kalalakaw. Yan na at natira na yung kalalakaw masuko na kalalakaw na tumutulong sa tao. Na dinong pagilaylay na maratap man ito. Marataw baka tumutulong din. Amay-amay na kiyaroon pa kang kabansuli. Di malaka ka. Na niya kasindit ka na kaya minisagda kayo. O di na niya lukubad sa diyang puto landeng ro sabab sa diyang puto katutulong ka na di ka pangilalan. Maratap man ba kalalang lumalang ka sa langit salakawad na kapkilir ka o pakailir ka. Maratap man ba ka di gila-gilad na matangkas ako ng diwa. Ulaw-ulaw to mga tao, di mga PPI ulaw na. Dataro mga tao, mga mali-malima, at barang-barang doon na diyang puto pagilay niran sa kapabukitiran sa diyang puto, isulong niran kumarata pamikiran niran. So, yung puta kalalakaw, na kalalakaw at bilang tao, na di magaang, na di malumpat, nalakot manigiran na tuwagan ng ka-importante. Kuriyasesan ka. Na di ka man tutulong, na di ka man lumalangap. Na di ka liba-liba tamatang kasi kukuha ng diwang na kile dun sa iyong putarupan. O kaplalakaw kang kutuwa ka sa sanapar ka aparate, na gusto ka sa sanapar ka kabilang ataw, na gusto ka sa sanapar ka ataw. Huwag bud min sautik. Naguya man yan na so suwarang ka na pakainayang ka sa suwarang ka. So kaya ka pakainayang ko suwarang na suling gali imbitiray na di nga tanto pakatanuga o bas kanya na mas mo sang puta katanuga suwarang ka. Na dinggap man tulaw laay niya kahit ito at galikat pero ba niya budi pa na nangila. Marataw to. So, suko din ka susuwarang ka sa kababaloy niya na maliwalag ang suwarang. Ayaw man niya na rampis at kabubayan tap pumamakilog. So mga bay, na isa-inisa para ka mga suwarang ng ka na nakapamagutaw tayo suwarang. Ayaw man niya na di nyo dito. So sabad ang mga bay na inisa partiran o bayaran dito tunda-tunda so nagamiran. Di sila dito taya-taya si ko sa lapo ko karumayan. Na ini sa paruto na bagyo ito kabayaw Allah ta'ala nagam bagasi ko mga dato na yaman niyan na ayaman piya ng kutuwa regular alagam di magaan na di man malumbat na mapiyakap ko sa bukiro kaso Rasul sallallahu alaihi wasallam na sa kanya nilin na lawan niya na mapiyakatiro kasabutan piya so katiro yan marata so tao miyakapasad katiro na dahil niya sa buto sa kaganya na maratak man sa tao ada penewan kasang puto kambalsan yan ko petiro niya sa kalumpet yan na maratak man sa tao tanto matang biswara so tigo mga doktora pagka rupto to sa drum at yung puto abapya ipagubay kanyan na maran yan na dataro parte ang utakap pakatanar kaputaswara niyan tibukibasan na kititig sa puso ka tika marunay bitiray ako pa kaya mabinasan niya na pamakilgalang na maratap man ang kutwa di ka ditiro na di kirampay kung ipapantag ka sa suwarang ka
na tanturong na ayamanan yan naman ang nangila. Naginan ay kapsuko di ko suara o anto na iba na tao bilang ang tao. Diyang kuta bilang ang tao na magkudamkan ng kuta di na ikasura na dulong ng kuta ka bilang ang tao niyan. Masya Allah. Yun na. Di man ke paruba sumamak na susuarang ka na ayat naman at yan bilang ang tayo kung ano pa man. Agad niwalong sa mga taro suara bakla. Taro suara ay mananabayot. At anto niya kalumbat. Ang boleh suara hubay. Yan na. Nabiya ko yan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ankar al-aswati la sawtul hamir. Manan yan na yan karat-karata ko lang ng mga suara. Na suara hamir. Yung buto hamir niya karat-karata suara. Nagyuto so kuda may tuwa kuda. Abnar kami ito na igira ni suara. Na gugumiraw. Na manan yan na ipukubudu detarya na binatang na ipukubudu kuno mga manusia sangko takaratayan ikasura. Naginan ini baratan wallah kung mga tao mga rarata suara kudiran di kipuntagan po mga manusia. Ikapupasong din. Inong kang mbulia ginawang kakapasong na di ka po kunutan din suarang ka alalesa. Baka bukun na nalo, ay ginagtulwan ka, so mga wata ka, na yaman yan na, pakaukitan ka sa malanggo ka pananalo. Tulwan ka sa karumang ka, na pakaukitan ka sa kapananalo, at kaya sa karumang. Inairan na anda ka ng matatago, na sumama na hirap ka na nalo, babaykasan, at turoon niya na mayran, na anda ka marilimon, anda ka matatago, na sa oras na kan bilang atau tu kapanakalo. Diyan ang maulip no Allah padagpan sa diyang ko to kan bilang atau ay di pangdur tanong Allah subhanahu wa ta'ala adiyang ko to manang ko to kapangalib babaan na ini pangandun niya ang tanwanan ihirap lalakaw kan kuliyaw lupa na kan lakaw ka pangaling babaan. Nakaplag day sa mana ugay ng bida sa ayat bida sa sumpat sa keturo ng Allah wa ibadur rahmani alladhina yamsuna ala al-ardi hawna hawto. Manan yan na iniluto to Allah so mga urip no Allah so mga urip no rahman manas Allah so mga urip no masaling gagaw na yamsuna ala al-ardi hawna. Alladhina yamsuna ala al-ardi hawna nasiran sa mga tao. Ay kaplalakaw ilan si kuliyaw lupa na plalakaw siran mga ngaling babaan siran. Allahu Akbar. Yan. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ikira man ito ininbiti ay siran ng mga sabut yan. Uli na mga lalong ang mga tao. Da mga adat yan. Igiranin bitire siran o sutigiran mga mundo mga tao na ayay pasumbugiran na sukaliligtay. Maran yan na so mga urip no Allah, mga urip no Rahman na igira manutuan na minibitire na mga tao mga raratay katuro na piya makasakitan niran sa katuro ang puta urip no Allah. O di na piyang tokaniran, o di na piyang manintaniran, o di na barang-barang saan piyang insultuiran, piyang ilataniran. Na so ibadur rahman, so mga urip ng rahman, na iya ulaw-ulayrang, na ipisigbagiran na sa mga pitiakat yun. Ipisigbagiran na sa mga lilinano, ang mga basa, ak na badataro pigbasa kira na marata. Ginan, naman yan, na mga rupan, sa mga rupan ng kahita na iman ito ni panganutulun na kang bilang ataw. So agama agama Islam, agama kang bilang ataw. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na may pitro yan, aso kabilang ataw na dia mo ta para ngay buot Muslim. So gusto para ngay yan. Na pupukatimbang si ubalas o mga pupurwasin ko.
Sa kaya ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi darajat as-sa'im wal qa'im. Mata-mata na tigu Rasul aso mu'min na pupakasampay so kabilang taon niya sa datar sa balas o di tahajud na balas o di mamuasa. Ayaw man niya na mananamar mamuasa na mananamar tahajud simbayang sa mga salatul lail na pupakaropongon sa kasurgan o di nabalas sa diyang putatao kasi kung niya basalungan na pura ngay sa mapya kumawan siya. At natutol si sadyang kuto sa kataw ang mama na kanya ko mga kumsuala na yung kutapengi siyan sa mga manusia. Mantunad ni mga amalyo ang mga pipiya kay mantunak para kumagumanan sumay tumala amal ka kung kumsuala. Na umanisa na piyani mo yan din sulang ano may tumala amal yan. Yung kuta sa kataw na din na amal yan na mapiyang akutuntot yan o di nakutimo yan. Nakagya ko isi ng mga malaikat antong na ni amal ka natigil na din na kutanulan ako na amal ako. Kaya ko katawan ako na amal ako na sa akong napadagam ako na di ako di mamagutang ko mga manusia. Natutaroon ako ko mga tawa kong naigirap ko ng katkanong nagumoman niyo so dagkibediyan ng pasanyo. Nagumoman niyo so karunan na di niyo pagiluti sa kapskatino. Na tumunak na makambaling ang kanurak di sa bamarata ginawa mga tao ada mga publikan. Na 10 oras na sukyan ko ng mga malaikat nagyan ko ito pitpun ng Allah sa kanyang biro na mataw na suwala na pitero yang yang pananatao na malaikat ipkap diyan so tao anahak yan di po ka bayad sa ka na sabat po kalayan ikap di na so kap diyan nasira kong po na sa kani po na nulang kap di na upamakos kanya na malaikat di po dataryan na manusia na liyo ko malaikat di sa ikot diyo ko ng kanatao malaikat di sa pakasundan niyo ko surga. Allah Akbar. Kaya man yan na para ngayon ito ang puta kafdi ranun gogo si kuya man yan nakipapantag na ako data ka mga manusia tapi sumatag gogo ko pa ngayon ay pakasurga ako sabi ng panutul at nasa katao anturanin na baradusa na siya gano'n yan na diyang totoong aso at pukawaw na di pa kayo nun sa diyang kutay na ayun sabab na kagini pa kaparo na ganyan din kalimtang kutay na inisad nun ang totoo ataw adyang totoo tratalumpayan na piya kayo nun yan ng suwaso na niya buwaya tanto suwaso na buyang kutamin ni pamaypay niya sirkugyan sa kaya buwaya na yasanan niya pwede pakasuka yan. Yun na ni bunta at yung puto so para nga mapiya na kasana na amala mapiya ay pakasul-kusuga. Anak malugay bito-turuto na sukat turo mga plata yung kung simple ang asara mapiya ko iparangan. Ang nabagyo ito. So kaya man ay ni mga urip no Allah na niyado ito no Rasul sallallahu alaihi wasallam aliyang po tayo sa mga hadith yan an Abi al-Darda radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما من شيء أثقل في الميزان من حسن الخلق دلنا كتون الشيء أبا ما قلمان سقطن سقيمبان سالونا موري أجيم كتا فرامي بمعنى yang naginan yang kaya pindirutan ay pantag sa bilang tao ako para kaya mapia inipunta ako kami bilang tao o Rasul sallallahu alaihi wasallam gusto mga sahabat yan nagupyangisa na niyan tano o ang mga umat yan ang bilang tao tano kasananan ang bisul tano ko surga buwapan sa timbangan isa alungan na mauri na sasapuyan tano ang kaya pakurang sa mapia sasapuyan tano sukat bilang tao tayo insyaAllah nasi ko ito na hindi ba na mga oras at makatalimumang
ubat kesumpatian yang kaya kapugusiya sampai akan bilang tao o agama Islam na siya takapin pipia an mati akap di kaya mananya na mga guguda nun o Quran ang susabda na dita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kagi kay pita na sa itanong ko to ang giginawain na liniwanagan tanong pipia yang ko to akapupagarian ang gusto kang giginawa ay pagkamataraga Islam na iman to agabili na piya magusaitan mo diyang kanan kapakamaa na gusto kapangaling baba na gusto kaya mananyan na diyang kanan paparangayan anto na iba na mutuan tanong sa kasibar papunta inshallah nasi ko pakatalulog si man awas siya tanong na isap man araw paano kang bilang tao ako sa tanong inshallah. So diyan ba anto na iba na so mga bangsa tanusan paganay tuwa niya makasulad na relay ako niyo kada ko to tanto mapaginang ka. Wait nasisabihan nga ko maada pa ko si iman to na sabab pulitan di kang giginaway na maluitan doon sa sabad yang puto pagaritan no asi maroon jihana sa Kingdom of Saudi Arabia yang puto si Nuraisa Magu di Salongan sa Marawi City ID number 17009 si Sumaira Alimuddin sa Buroon Iligan City number 11208 si Haji Isa Ruhaima Malyawaw si Normina Malyawaw Masya Allah si Sansa Banwi West District number 14019 so babay tanong si Janna Musa si Najma Maqud saan sa Makkatul Mukarramah miyaka dakliman to so miyaka masa sa Middle East sabab sa iman to na oras sa iman to panguluan so kadundo kirando Najma Maqud number 22,782 saan sa Makkatul Mukarramah si Saima Dagi si Fatma Aisha Alawiya san sa Manila si Kindi Saliwato number 22,721 san sa Benghazi Libya kata sa mga pang sa tanong san sa Andoniban na Libya si Al-Faris Abdul Kahar san sa Dubai United Arab Emirates si Elia di Arig sa ada si Maluiso Adrisya Mabini Pipay Alhamdulillah saan sa Alabang Muntinlupa Metro Manila number ID 10,017 go si Salam Guru go si Nis Din sa number 6760 go si Aslia Kim so Jong Masya Allah isa ini ko mga top fan tanong sa diyang kaya anto na niya ba na gagawin doon na monitor ng tanuiran sa SND, Lanao del Norte, na ID number 16588. Sa manuto na naunalis ka rin na pasilang mga murita pang mga followers tanong, mga pagarita no ko iman, mga pagarita no si Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.